bahay ng mga artista. Oh. Lalaki ng puno. Minsan pagka pupunta ko ng malalayo, nag-ano ako eh, nagbibideo ako, nagaganda yung tanawin. Yun ang bahay, ang laki yung hindi ba tama? Yun ang malaki ang party oh, liit lang ng bahay oh. Maganda, dito naman po. Ayun oh, parang siguro yan, ang laki. Sa 1 minutes pa lang tayo. Tatanim sila ng kamoting kahoy. Eh maganda yung halaman yun, yung may kulay-kulay pag tag-init. Malamig yan sa bahay yan. Yan, nakita ko na yan dati. Tagal na yan nakatayo. Laki ng buki rin, no? Laki pa talaga ng Pampanga, no? Mapatayo lang ng mga building dito, develop. Pag na-develop yan, daanan na, malawang na. Kaya lang hindi na-develop na kasi ba nag-dark? No? Natakot yung mga tao. Takot pa yung mga tao. Tagal pa puputok ang lahar. Dati, pulong bayan ko. Dati pulong bayan. Puno ng bahay. Ngayon, lumubog na. Lawak talaga, oh.